Happy na maka okay na. Sama ka na ganito. Tuko may magan. Sarado yung gate ng pagkakas. Sarado yung gate. Patignan mo. Kuya, ayusin mo na yung bag. Oo, dugo na. Taka kung hindi doon. Kaya naman ang itat. Yapin. Mat ba? Ano yung puyat eh? Puyat? Hindi yung ano yung blade. Wala rin. Dito, babad niya ulit dito. Sige na pa. Ayaw ba? Wala rin. Kanya yung cross na. Tet. Ilan ba yung blade nyo? Sige. Hawakan mo isa. Isa lang. Bulsa mo yung ano mo kasi. Oy, hawakan mo tayo. Hindi kita cook mamaya doon na pa. Picture. Hindi. Hawakan mo lang. Naka-video yan, no? Sali ko yung mukha mo. Malayo. Nakikita ka na, oh. Tingnan mo. Nakikita kayo. Di na. Pare, pwede na naman. Hipan, sakit. Yung dugo ni Papa masang-sang to. Masang-sang. Masang-sang daw. Masang-sang to eh. Masang-sang. Jake, wala pa man. Hangin na to. Ay, sige, sama ka to. Dalawa dapat sila. Ang ganda ng camera nito. Yan na. Sa'yo to? Hindi nga sa'yo. Ay, nasa Kuya Ram. Dam na lang, tol. Dam na lang. Gusto nga benep na. Ba yung maliit lang na gano'n? Para pag ipalamit ako naman ko kaya. Isa lang be ha, dala mo. Ayun, dali. May galat yung nagano kay Papa. Iwan ko na itong alcohol na. Tara ma dito kay Papa. Kuya Ram. Rico? Oh, rin sinalas. Yung sinalas. May sinalas. Uy! Gago. O yan yung bisita dami ito, Jason. Jason. Mabubus-bus na ang sinelas ko. May sad-sad lang pa kaya rin eh.
Pikpikan mo lang, Jok. Tingkay. Yan talaga. Corona. Baby Maya. Hindi na ka, maglakad ka. Walang sama mo son. Ay, langungungan yun din. Tabiusan ko yung kagatan ko lang. Nakasabot malumbe, ibat mo pa aking balayan, kahit buo daramdaman, bayad ng pisa sa biyan, tungkol magiging kay kakama. Sa pupurit sa sawaging sa ganda patapalo dumalang sa sagsala iniyarusok lagi tulad magmatiwas sa iyo naman, hindi natin tumalungkot, tinuring sa salay puso, kita puso na pupot, hipagtulungos, di ko lang yung pagkumastan, ito po
tulishanan Maria iluwag ating magkalaan inulingan pagsalita sisilan. Pinapis ang manog. Atong yun. Bakit ka na? Bakit di ka ari-bari na? Sabad ko pa. Dadayala pa pare. Katalik dam. Nogdogin dapat. Patabad nyo pa, lemon nila ng kagat na. Okay, Lared. Sugat ka tot ne? Sugatan ko lang pa. Tinok na yung kabila eh. Padarog mo lang. Wala na pero. Wap. May sakap dun.
Lilinin.